Magandang araw. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan ko ng luhika, mahika at konsyensya. Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino? Ako. Isang Pinoy boxer na naman ang nagwagi at nagtagumpay na depensahan ang kanyang world title. Ito ay walang iba kundi si Melvin Jerusalem. Nagtagumpay siya sa harap mismo ng mga crowd sa Mandaluyong City nitong linggo lamang. Tinalo ni Jerusalem si Luis Castillo na isang Mexicano via unanimous decision. Kung kaya't na-retain niya ang kanyang world title. Ang 30-year-old na boxer ay meron ng record na 23 wins, 3 losses, with 12 knockouts. Nadepensa niya ang kanyang WBC minimum weight title. Congratulations sa iyo, Melvin Jerusalem. Mabuhay ka! Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Morning call! Morning, Teach! Kapisyo, feel good morning! One, two, Do three! you remember? Wednesday ta karon mga kabisyo ha, September 25, 2024. Yes, sa oras ng 7:29 ay kasama nyo na ang cool na angkol. Marami ding tinaob. Dati sa pambababae, angkol dagol! At kasama pa pambansang tita sa balat ng radyo dahil lang bakit ka nanonood ng radyo. Pati boxer na humaling na sa Wala kanya. naman. Di mo lang sure. Tanya Chinita! My chinita, girl, my chinita, girl. Thank you, Col! Thank you, Tis. Good morning sa itong mga boxer dyan. Shout out kay Melvin Jerusalem. Weighing 250 pounds. Itlog pa lang. Mang! Kano! Itlog pa lang! Labi, ano yung galing sa itlog? Miracle fruit? Ay, Mang Kanor. Congrats mo naman si Uncle, Congrats. Wilbert. Ako dapat... Uncle Wilbert. Milvin. Sino ba yung Wilbert? Ay, boxer to dito, politician. Ha? Boxer. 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 Sir. Boxer. Boxer. Dito ba sa likod eh. Boxer. Last one Melvin Jerusalem. Yun. Melvin, congratulations. Melvin Jerusalem. Pero dapat ako i-congratulate nyo. Bakit? Bakit, Mang Kanor? Anong nigawa mo sa bansa? Ako yung nagturo sa batang yun para sumuntok. Tingnan nga, sample. Suntukan tayo, tita. Dali, ako yung mag-ano. Ikaw, suntukan mo ako. Aray. Oh, ba't di mo hinalo? Ba't di mo Di ako umilag? Oo. O nga, kailangan bang umilag? Kailangan pa bang umilag? Ewan ko sa'yo. Kasi puntos po yan, Mang Kanor. Pag tinamaan ka, puntos mo yan sa kalaban. Or, pag na-knockout ka, wala na. Tapos na yung boxing. Ika nga. So, Meron bang mga boxingero na pagka-knockout na matay? meron. Meron. So, sad to say may mga ganun. Kasi, very risky ang sport na yan. Kaya risky talaga, no? Kaya malaki dapat talaga ang premyo niyan. Kasi buhay nila yung nakataya dyan, eh. Tsaka yung mukha nila. Malaki din naman yung, tignan mo naman, kung marunong ka lang din kasing ma-manage mo na maayos yung mga kita mo. Aha. Look at
Senator Manny Pacquiao. Sen Manny. Kita mo naman. Kasi nga, kung nalustay niya yung mga kinita niya, mga milyones na dolyares, wala na rin yan. May mga boxers din na ganun din nangyari, Tits, na. Hindi nila na-handle na masyado yung kanilang finances na kinita. Ano? Kaya, ngayon, nag-suffer na sila. Kung sa ako na lang gawin niya nilang chicks, alam ko paano i-manage ng tama yan. Yung boxer. Yung pera. Akala ko yung referee. May gusto sa'yo. Yung boxer. Yung referee. Manya, foul! Dali, boxing to basketball. Ha? Referee! Sabi ko nga. Nag-prut yung referee. Yung boxer. Akala ko, Yung boxer. yung referee. Kubok. Naubo na yan. Yan, nakarma na sa referee yan. Yak, dito. Aray ko. Ay, bunganga! Asan? Patingin. Si Daddy yung gumano yung camera. Sana ninanap. O, shoutout muna dyan sa ating mga kaibigan. Ito si Mr. Jeff De La Cruz. Kasama niya sa San Fernando, Pampanga. Hello sa inyo dyan sa Betis, Pampanga. Si June Kayanan at si Marlene Kayanan. Good morning. AJ Kayanan and family sa Pampanga. Naka-tune in sila ngayon. Good morning. Mahilig sila yan manood. Sa boxer? Sa referee. Siyempre, magaling yan eh. Magaling sumuntok yan. Yung boxer? Yung referee. Hindi naman, nagpapabayad yan eh. Yung referee? Yung boxer? Pinatalo niya yung laro. Hala, ng boxer? Ang referee. Hala. No, diba? Kaya lagi yan namumura ng mga audience. Madaya! Yung referee. Yung boxer. Kaya pala. Nakuha niya ang belt. Nakuha ng referee? Oo. Kahit hindi sa kanya yun. Kahit sa boxer yan? Oo, ginawa niya kapal na mukha. Ng boxer? Na referee. Ginagawa lang nila yung trabaho nila. Ng referee? Yung audience, diba? Sabi niya. Sampo na! Sabi ng audience. Ginawang sabong yung boxer. Sabi ng referee. Grabe manuntok. Kaya gumano Yung boxer! Yung manok. Yung manok. Parang iba yun. Uy, magkano rin. Sabi ng boxer. Sabi ng manok. Ang Kasi manok? diba, pag nasasabong ka, gumagano. Yung manok. Yung referee. Magkano taya? Sa manok? Sa referee. Ang labi, ang laki ng tuka. Ng manok. Ang referee. Nilagay sa timba nung natalo. Yung manok. Yung boxer. Tumutulo-tulo pa yung dugo niya. Uy, ng manok. Ng referee. Sasampaluk. Pwede bang sampalukan yun pag natalo? Yung manok. Yung boxer. Tanggal yung mouthpiece niya. Ng boxer. Yung manok. May tari yung paa. Yung manok. Sumagot ka. Yung manok. Ayaw mo sumagot. Ako na lang sa hindi, yung referee. Yung boxer. Yung boxer. Naka-boxer shorts pa. Yung boxer. Yung manok. May feeds. Yung manok. Kasi pinakain sa feeding program. Humila sa feeding program. Yung manok. Oh! Ay, nako. Shoutout nga pala sa aking Papa Joseph at Mama Belen dyan, mga taga Busaon, Tagum City. Good morning. Live sa Zamboanga City and of course Davao City and Metro on Mega Manila. May buntag ka rin yung tanan. Yung manok! Tama naman ganun. Di, yung boxer! Ito na si Bruno Mars with Lady Gaga. Dito lang sa estasyon number 1. Ito po ang 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Yung manok? Basic! I just woke up from a dream. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!